today's video guys, meron tayong Target locked. Upkit. Oh, ang ating upkit from Ltwoo. Meron tayong game natin Ltwoo Elite ng A7 AX. This AX 11 speed. So ang kanyang cogs ay kwenta ng ngipin. Ang ating cogs. Meron tayong AX 11 of Ltwoo. So buksan natin to. Bagong natin na to. Bagong gawa. Bagong luto. Ltwoo, ito yung cogs. Check natin ang kanyang cogs. Ito ba ay 50. The sunshine. Sa upkit ng sunshine. Sunshine cogs ito guys. Sunshine cogs. Okay, the legit. Thank you sa shout out sa seller from Lazada. At ito yung link, ito yung seller from Lazada. Okay, legit siya guys, legit. 50 teeth, na pinamalaki ay 50 teeth, 11 to 50 teeth AX, sunshine. Siyempre, sunshine kasama sa upkit niya. Siyempre, apat ang upkit. Ang upkit, ibig sabihin, apat na parts lang, hindi siya group set. Upkit, yung chain, cogs, RD, at shifter. So, apat lang sila. So, kasama sa upkit yung KMC 11 speed. Stainless. So, ito ang kanyang shifter, the trigger shifter. Ito sa mayari nito, ang pogi si Ethan Brent Perlas of RSU. Palakpakan naman dyan! Kaya compare with X11 Elite. So, ang ganda oh. Pipitik ba ang trigger? The trigger shifter of X11 smooth. Ganda. Siyempre, that's not the least. Siyempre, ang RD. Yan, kumikintab oh. AX talaga. Legit no. Ito yung AX legit. AX RD na elite. Bakit naging elite? Para nalaman elite siya. Siyempre ang Ltwoo parang 46 to 50 elite na siya. Itong bolt niya. Ang kanyang B-screw, the body screw is stainless. Ang kulay puti. Ang non-elite kasi is black. Tapos siyempre ang kanyang limit screw is stainless din. Puti din siya. So ito ay elite. So aluminum na siya oh. Alloy ang AX kasama yung kanyang cogs 50. Siyempre ang kanyang trigger shifter at ang kanyang chain KMC. Ito yung apat at then. So guys, ang gagawin natin dito, install natin sa bike niya sa Trinx bike.